Hello? Gusto mo bang sumaya? Sumaya? Hello? Pangalan ko, Wilfredo Buendia Revillame. Tapos? Gemma de Duyo po. From Davao City po. Binigalo ko, Shopee 10,000! Ano tissue po? Shopee 10,000! I think, buwang basa pa. Fuck. Hey, Lasha Cardell here and welcome back to my channel! For today's video, gagawa tayo ng isang prank. It's because I am bored. So, why not we use this day so we can prank our friends and family? I'm so excited for this, no? Sana ay maging effective itong mga prank na gagawin ko sa aking mga mahal sa buhay. Cause that's where I'm good at. Guluhin yung buhay ng mga mahal ko sa buhay. I'm so excited. So without further ado, let's prank some loved ones. Hindi pa nagsisimula, natatawa na ako, guys. So, unahin natin i-prank ko ay si Clint Charles. So, upang makaganti rin tayo sa pinanggagawa niya sa akin. Dahil prank-call niya rin ako, guys. So, you should check it out. So, ngayon, babawi tayo. Because, Clint, you can't prank me. I'm the prankster here, huh? Kinakabahan ako, guys. Hello? Hello? Gusto mo bang sumaya? Ano ba pangalan mo? Ang pangalan ko, Wilfredo Buendia Revillame. Anong ginagawa mo ngayon? Hello? Sino to? Hello? Hoy! Binigalo ko, Shopee 10,000! Clint, you can't prank me. I'm the prankster here, huh? Taga saan ka? Nice. Taga saan ka nga? Taga saan? Uy, binabaan ako! Tawagan natin ulit. Wala ka reaction ng baklang to. Hello? Sino to? Si Isha to! Uy, wala ka ka-reaction. Pangit ka! Nag-prank call ka? Oh, ikaw ang first. Pangit na ang first contestant. Next. Sige. Bye! Bye, vlog! Yes, good afternoon. Hello? Yes. Hello? Gusto mo bang Yes, sumaya? Ano ba pangalan mo? Yes, sir. Opo. Gemma de Pangalan Duyo ko, po. Wilfredo Buendia Revillame. Anong ginagawa mo ngayon? Ano lang po, katatapos lang po ng lunch. Hello? Sino to? Hello. Hello? Hello, Gemma Binigalo ko, po. Shopee Gemma. 10,000! Talaga po? Hey, alam mo na. Sino pangalan mo? Opo. Gemma de Duyo po. Gemma de Duyo. Taga Davao po. Taga saan ka nga? Taga From saan? Davao po. From Davao Nanonood City ka ba? po. Ano ba yan? Kamusta kayo dyan? Kamusta kayo dyan? Sabi mo, baka mo naman yung Okay lang po. 10,000! Bakit ang number? Woo! Successful! Lipay na kaya siya, guys! Ang binigla ka daw, check 10,000. number na, di ba niyo number? Kay Miggy na, gidelete na mo ang iyang number sa imong phone. I love it. Alam ko talaga magiging masaya siya, guys. Sila dalawa ng papa ko, matagal na yan silang gustong maka-receive ng tawag from Willie Revillame. So, galing siya sa sala, sa baba, naririnig ko, tumatakbo siya sa taas, kaya sobra yung tawa ko. Oh my gosh, I love this life. Woo! Next! Tawagan natin ay ang aking boyfriend. Hindi pa ako makaget over. Hello? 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 Minsan eh. Gusto mo bang sumaya? Ha? Ano ba pangalan mo? Minsan eh.
Ang pangalan ko, Wilfredo Buendia Revillame. Ano ginagawa mo Tapos? ngayon? Hello? Sino to? Hoy! May regalo ko! Shopee 10,000! Okay, alam mo na. Sino pangalan mo? Ay, gibabaan ko! Murag suko man siya, uy. Hello! Hello! Si Ishan eh! It's a prank! Grabe na ako, Kins. Say hi to my vlog! Hi. Abi na ako ganang customer mo na nasuko. Okay, bye. Bye. Hello? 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 Gusto mo bang sumaya? Ano ba pangalan mo? Ang pangalan ko, Wilfredo Buendia Revillame. Ano ginagawa mo ngayon? Sa bahay po. Hello? Sino to? Po. Hello? Joyce po. Hoy! May regalo ko! Shopee 10,000! Wow! Joyce? Okay, alam mo na. Sure? Sino pangalan mo? Ano Joyce pangalan po. mo? Joyce. Taga saan ka? Taga Davao saan ka? City. Davao City. Taga saan ka nga? Taga saan? Nanonood ka ba? Davao. Ano ba yan? Kamusta kayo dyan? Kamusta kayo dyan? Davao City Sabihin po. mo, maraming salamat sa Shopee. Meron kang 10,000! Ay, dahil! Si Ishan eh! It's a prank! Kamusta kayo dyan sa Davao? Bye, sis. Uy, hindi man siya matubag. Feel ko, hindi siya sumasagot kapag number lang. Try natin ulit. Hello? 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 Oo, good Hello? afternoon. Yes? Gusto mo bang sumaya? Ang pangalan ko, Wilfredo Buendia Revillame. Ano ginagawa mo ngayon? Hello? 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 Sino to? Hoy! May regalo ko! Shopee 10,000! Okay, alam mo na. Alam mo ka. Anong pangalan mo? He's legally mo. Oh my God! Say hi to my vlog. Well, Please do not post. Hello po? Hello? Uy, dili man to si Deya. Kinsa man today, lalaki lagi. Hello. Ayun na lang, cancel. Cancel, Deya. Sino ba man pwede? Uy, yung mga dali lang mauto. Feel ko yung mga nauuto lang nito yung mga matatanda. Hello? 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 Hello, hello, ano man? Gusto mo bang sumaya? Ay, Ano ba hello, pangalan opo. mo? Ang pangalan Denise ko, Nicole. Wilfredo Buendia Revillame. Ay, Ano ginagawa mo ngayon? nanonood po na. Nag-study po. Hello? Sino to? Hello? Si Janice Nicole Ariosa po. Hoy! May regalo ko! Shopee 10,000! Hello, thank you po! Hello? Oh, thank you! Okay, alam mo na. Sino pangalan mo? Janice Nicole Ariosa Ano po. Janice Nicole Ariosa po. Taga saan ka? Taga Davao po. Taga saan ka nga? Taga saan? Davao City po. Nanonood ka ba? Ano ba yan? Kamusta kayo dyan? Kamusta kayo dyan? Oh, nag-aaral Sabihin po mo, kasi maraming ako salamat sa ngayon. Shopee. Meron kang 10,000! Hello, thank you po. Hello, thank you. Hi, Janice! Si Ishan eh! Tawagan natin ulit, guys. Sakita sa untian, oy. Uy, gi-block na ko niya. Chat na lang. Sa messenger na natin siya i-call, guys. Janice! It's a prank! Uy, no. Nahadlo ko ba kay imong mama to? Nahadlo ko ba si... Nagtuo po siya. Ngayon ako, giprank ko.
Nag-aaral di ka pag sure, oy. Wala, charcha lang. Umabay ko nagtarang TV. Love you. Bye-bye. Makatukan man nga. Ang sa oy prank. Dadagdagan naman tayo ng phone, no? Pang globe. Hello? Hello? Gusto mo bang sumaya? Hello? Hello? Sino to? Hello? Ay! May regalo ko! Shopee 10,000! Ay, si, buang basa man. Teka, saan ka? Kabukay ka din ang makinig ni Kawak. Hello? Ito man. Uy? Nanonood ka ba? Ano ba yan? Hi, Belle! Hello? Si Isha ne! Si? Isha! It's a prank! Sukuan ni Moy. Tagaan ka ni Willie og 10,000. Masuko ka. Gago, Diyos ka ba? Nagalit ko ganing mit na rin. Nalibangon ka. Ikaw lang tagaan 10,000 nga masuko. Galit na galit. Ustong manakit. Ay! Walang kakwenta-kwenta yung mga tao. Gusto ko tawagan yung lola ko, pero masaya siguro kung na-prank ko yung lola ko, guys. Sayang. Hello? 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 Gusto mo bang sumaya? Hello? Ano ba pangalan mo? Hello? Hi! Wala ka kwenta-kwenta. Lang reaction. Ano to? Si Isha! Nagatawan masyado. Okay! Bye! Guys, magpa-prank naman kayo. Tawagan ko ulit ang pinsan ko. Hello? Hello? Apa? Hello? Hello? Gusto mo bang sumaya? Sumaya? Ang pangalan ko, Wilfredo Buendia Revillame. Okay. Hello, te! $10,000! Bakit na? Wala. Gusto ko lang i-prank. It's a prank. Natulog ako. Wala, sorry. Sorry, bye-bye. Bye-bye. Uy, may tumatawag. Hello? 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 Sino to? Hello? Hello? Si Isha to. Ay, is. Sorry na Ay, oy! Nga na lahi mong number. Sa kumama na yan, ano kang tawag? Mag-prank call kung ano ka ni tawag. Ginatawagan ta ka, i-prank ta ka. Ako mag-prank dili ka mo ha. Buang mo ka. Ay, nako. Friendship over. Hello, vlog. Ako yung nagpa-prank dito, guys. Ganito yung mechanics sa prank. Ako yung tatawag sa inyo. Hindi kayo yung tatawag sa akin, ha? Dahil nasa-stress ako sa inyo, dahil. And that is it for this video. I hope you guys enjoyed this prank. Kasi sobrang nag-enjoy ako, guys. Kahit yung iba fail, pero nag-enjoy akong guluhin ang buhay nila. That's so fun. So, kung nag-enjoy kayo, kung gusto nyo pa ng ibang prank, just comment down below kung ano pa yung mga pwedeng ipaprank natin sa kanila. Pero huwag kayong maingay. And again, thank you so much for watching. Don't forget to like, share, subscribe to my channel, turn on the post notification bell so you will be notified whenever I post a new video. And that is it for this video. I love you all.